Kontra. Ano pala yung tinugtog may akin na yung Ah, robot, halika rito. resort. Pag ano, ma-amaze si boss hapon sa akin. Tara. Yung matanda, boss. Oo, yung matanda. Yung sintanda mo na, siyempre. Oo, matanda. Putol ka. Tatanim ko mo. Doon. Doon. Yan. Yan. Oo. Dito, boss. Ah, dyan. Okay. Robot. Anong ginagawa mo? Tatanim, boss. Tatanim. Lalaki kaya yung mga tanim mo, ikaw maliit ka. Ay, nauna ka pa sa boss. Ay, album mo na tapon? Ay, album mo na yung video mo? Ah, robot, tinapon niya tayo, no? Kunin mo nga. Sakay mo sa kulong-kulong. Ano, boss? Yun yung cabinet, dagay mo kila nanay. Gagawin ko may gagawin ako doon sa kulungan ng Rhode Island. Naman iba yung Yung yan, yung lumalapit yung Wala na ikaw, hindi sabitan. Hindi, yung mga, yan. Toasted yung kay. Manyaman pa nga toasted. Manyaman. Nakatamag kape. Mga robot, magkakapit daw kami. Yung masarap na kape, Nedyo. Diba, ang dami pa rito sa bulalaki ito. Joy Boy, marunong ka mag ano? Na Joy Boy, marunong ka mag ano? Ano, boss? Magputol ka na sa ganyan, tutubo eh. Yung bonggabilya, marunong ka? Ay, di, boss. Ha? Yung grafting, no, boss? Oh, grafting. Yung ano, boss? Anong alam mong talent? Magrepak lang. Magrepak. Ay, hindi mo tinanggal sa plastic. Hindi na, boss. Ay, hindi nalalaki yan. Hindi, butas naman sa ilalim, boss. Ah, binutas mo. Boss. Nasaan yung iba? Di ba ilan yan? Ay, nanto. Ha? Nandun sa harap. Doon sa kabila. Sa kabila, boss. Ah, oo, gaganda yan. Gaganda yung ano, yung harapan. Ako nga magga-grab. May suksok na, hindi pa? Wala. Marami, boss. Kanina pa ako nang sok-sok. Ah, parang si Tisay, no? Maganda pero may masuksok. Ah, lagi ka na suksok kay Tisay. Oh, boss. Masok. Ito po ang hardinero namin. Galing ng Japan. Ah, Japan. Hindi lang po lumaki. Ganyan lang po talaga ang height niya. Ang height niya is 4'10". Pero ang asawa niya 5'8". Ang ganda. Gustong gusto ni Boss Hapol yan. Oh, Ah. boss. Pag nasiyahan si boss, meron kang tip. Ikaw may tip. Ako wala. Ibigay ng tip si boss. Tapos. Meron pa isa dito. Saan? Anong klaseng alaman yan? Ito, boss. Oh, marunong ka. Ha? Ikaw niya, manguhula ka na naman eh. Pag meron kang hangin sa ulo. Hangin. Oo. Iba yung yabang. Hangin Iba, ha. hangin. Iba. Hangin. Iba yung yabang, yung hangin na Hangin. Nagkakahangin ba sa ulo ng tao? yung sumasakit yung ulo mo. Ah. Gaganunin. O paano kung bulsa yung masakit? Kung walang pera, anong gamot? Oh, gaganunin mo tapos yung bulsa mo. Ay, Sophie. Ay, boss. Si Sophie ka lang mo na, oh. Hi, Sophie.
Alvin, may ganyan na rin. Ililipat mo rin yun, lalagay mo sa lupa. Hindi na boss, gano'n na lang yun. Ay, magpo-proning ako rito. Kukuha ko sa subukan ko magtanim. Ang ganda oh, mahal to, Joy Boy, mahal. Sa tingin mo, tutuloy ba yung tinanim mo? Hindi. Lalagyan boss. Lalaki. Eh, ba't ikaw hindi ka lumaki? Gano'n talaga boss. Matanda na ako eh. Ginamit mo sa amin. Oh, tatanggalin mo sa paso yan. Oo boss, tatanggal. Doon na, doon na. Ah. Diyan mo na, yan, sisirain. Yan. Yun. Malangkat. Kuha. Ay, nako, patay. Pinatay mo yung halaman, Joy Boy. Hindi boss, hindi naman yan. Sinalbak mo yung ugat niya. Hindi. Yung gabon Paano lang. ka magkakatip niya? Pagka may namatay dyan, babayaran mo pa. Yung gabon lang, sumalbag. Agabon. Lupa. Ganda. Ganda. Meron pang nanubo. Oo. At titirahin pa kita ng drone, wag na. Wag na siguro na pwede na yan. Nagpatanim ako ng bonggabilya doon kay Apong Oteng. Ni isa walang tumubo. Oh, Mabali yung gamat, boss. pali yung gama. Mabali yung gamat niya. Alang tumubo ni Miatong. Mabali yung gamat. Ayan po, busy si Karobot. After po niya magtrabaho sa gabi, sa sideline pa po. Ayan. Ang gusto niya po, kinakamera. Ayan. Pinagyayabang niya kay Tisay. Ano ba yung pakuna ano? Hindi kinakain pagpakundang ulan. Oo. O yung pako ni Tisay, kinakain mo. Hihi! May bulaklak na yung aking ano ah. Ang aking kalamansi. Ay Jay Boy, tanggalin mo na to. Nagbara. Kumakang ano. Ito, yung mga plastic dito. Ganun mo lang, lagay mo sa ano. Sa dustpan. Ay, wow. Oo, ang dami. May panyong kita ulit, boss. O, sungkitin mo. Tayo lang yung manalas. So, very busy morning po. Yan, tanim si Boss Hapol ng kanyang mga nahingi mga alaman kay Tita Esther. So nagpabili po siya ng pandesal. Ako nagkalelot na kanina pero masarap yung pandesal dito. Makakain din tayo ah. Ang tagal ng kape ah. 3 oras na. Hindi pa natulog si Boss Hapol? 3 oras na yung kape, wala pa. Ayun. Ano? Ikaw. Iba, masya kayo niya. Hawa, kabila mo na. Pag-usapan natin yung magiging business natin. Papasukin natin ang landscaping. Nakikita ko may potential kaya. Ha? Ayan po si Robot. Robot the bot. In short, Joey Boy. Kinain na, boss. Ha?
Ito boss, balo mo lagi reta boss. Hindi. Wala akong sa ano. Dito. Tayo. Sa ating lalagyo reta boss. Ano? Birds in Paradise. Ano? Ano? Ha? Tormenic. Birds in Paradise la rin. Turmeric lang yung turmeric. Mga namin mag-turmeric. Tayo doon na may alam pala si Robot. Virgin Paradise. No, may tanong pa niyan to. Burida rin yung lelekay. Danom. O boss, yung lelekay. Marimlo. Yaman natin yung kape ng boss, oh. Namin niya. Si Russell. Gawa mo kape, boss. Ah, pangawan ni Russell? Oo, Ah, pangawan. gawa na. Wala ko. Kaya ako, bumilis ako magkape. Nagkakape din pala sila. Sabi niya po, ang bilis mo magkape. Sabi niya, Malagad lang, boss. araw-araw malagad lang. Hindi naman araw-araw. Eh, baka rin. Isa mo. Ano pala yung tanong tinugtog mo? Kami na yung Robot, halika rito. resort. Putot ka ng ano. Baka gusto ko ma-amaze si Boss Apple sa akin. Tara. Yung matanda, boss. Oo, yung matanda. Yung sintanda mo na, siyempre. Oo. Putol ka. Tatanim ko mo. Doon. Doon. Yan. Yan. Oo. Dito, boss. Dyan. Okay. Puto mo na yun, boss. Putol-putulin mo na yan. Huwag mo lang ano, yung ibig. Yung pwede sa dagat. Yung hindi ayaw sumama, huwag mo lang isama. Okay, tara. Very good. So magtatanim po tayo ng bonggabilya. Makikipagpustahan ako kay Boss Apple. Yung 50 pesos niya tatama ng 100. Pustahan. Mapapatubo ko to. Sayang lang rin sampagan, no? Ako nang bahala dyan, Joy Boy. Ako Hindi nang na, bahala. Okay ka na yan. You're Tapos na yung papel mo. tapos na yung papel mo. Kuha ka nga ano, Joy Boy. Tanam ko muna sa ano. Atsuyama. Yung baso. Huwag mo ano yun, baso. Plastic yung pinaggamitan doon sa basura. Huwag kang bayo. Joy Boy, lagyan mo. Yung coke. Doon ko itatasak tsaka yan. Kuha ang lupa doon. Doon sa harap. Pangit yung lupa na yan, ayaw ko. Hindi mataba. Doon sa tapon mo na yan. Doon sa pinaganoan ni Boss Apple. Kailangan yung ilalagay po nating lupa yung first class. Kamukha ni Joy Boy, first class to. Matibay, hindi sakitin, mataba. Diyan ako kuha, dyan. Tapon mo na yung dating lupa niya, Joy Boy. Pwede na yan. Tapon mo yan. Pangit yung lupa na yan, ayaw ko. Okay na yung Joy Boy, tara. Maganda yung pala mo pala bang tawag dyan? Nakakuha na po tayo ng lupa. Wali niya ka itong piden. Ang tanga mo ka nung Anong bisa? kami ka rin paggamitan ng gagamitan niya. Anong bisa? Si Papa ko ang boss. Yung malan. Kamalihan. Ay, mga kaliwan dala yung tangtang kina. Chorin tok mo eh. Kanta ako, kantang hintay. Meron itong
gagawin yung bonsai. Kung tayo mo pa diretso kingkay. Saan? Lipat mo na naman kanta. Hindi. Ano pa lang to? Try and error. Siyempre, susubukan ko muna dito kung kung tutubo hindi. Dito mo yung mga ginawa mo sa Scalerno. Binalatan ko. Minsan kasi naniniwala ka sa akin, hindi ka puro tama. Binalatan ko kasi. Kasi nagtatanim kami niyan doon. Ginawa mong okra. Dapat huwag mo na ibilad yan, no? Pag ganyan, bilad na kagad. Ano yung limilag? Sayang bulaklak. Sasakya pa ngayon, tatang samantala na. Sayang bulaklak. Ba, nagkabulaklak yung snake plant. Malaki niya. Ba't nagkabulaklak ang snake plant? Nagkakaso na yun, ba't namulaklak? Next week na lang tayo siguro pupunta sa ano? Bilihan ng paso. Sarado yan, hindi mo. Ha? Sarado. Yan, no?